Teacher Mary, itong pinag-uusapan natin na ito, no? Sana wala nang babae, wala nang nanay na makakaranas ng ganitong hirap sa siyudad ng San Fernando, kung saan ka nandun. Alam ko hindi mo mapapayagan na mangyayari itong sitwasyon na ito, pero nababalitaan ko pa rin na nangyayari sa mga pinakamahirap nating mga kababayan, Teacher Mary. So ano ba yung mga programa natin na pwedeng na ginagawa ngayon ng local government? Sa San Fernando po kasi, Tita Son, kung ang nanay po ay talagang, kumbaga yung inaasikaso yung kanyang, pagbubuntis, Mm-mm. almost lahat po ay meron po tayo sa ating pong mga RHUs and ang ating pong mga birthing station. Ang mga Mm-mm. nagiging problema lang po kasi diyan, yung pong hindi mga nagpapa-check up, na po. So, kahit pupuntahan po sila ng BHW, sabihan po sila na kailangan pa rin po nilang pumunta sa ating pong mga Center for Regular Checkup, meron po talagang, ayaw pong pumunta at gumagawa ng dahilan. Kumbaga hindi po kasi lahat ay responsibilidad ng ating pong RHU kasi nandiyan na po yung mga programa, nandiyan na po yung ating pong mga birthing station, ang ating pong mga midwives na pwede pong tawagan. Ang nagiging problema lang po ay, sana nga po wala pong mangyaring gano'n dito sa Mm-mm. city tulad po ng naranasan po ni, Miss Lorraine. Oo. At puntahan natin ngayon yung usapin ng solo parent. Alam ko, Lorraine, meron kayong campaign, di ba? Sa Lorena at saka sa Samahan ng Kababaihan sa Barangay UP Campus. Yung inyong campaign para sa solo parent. Kumusta na ang takbo nun? Papaano na-address ng gobyerno yung yung mga karapatan ng mga solo parent? Para po siguro sa akin, sa personal ko pong pagtingin, ang solo parent po kasi sa ngayon, napakahirap po talaga na magkaroon o mapabilang dito. Dahil po ang daming mga requirements na kailangan i-provide ng isang solo parent. Dagdag pa po doon, itong mga, syempre po, pag naglakad ka po ng requirements, may mga dapat talagang bayaran. Kasi may mga requirements po talaga na kailangan ng uh, um, kailangan na magbayad at makuha. At isa pa po dito, hindi naman po sa pag-aano sa mga barangay official, kung sino po kasi ang mas kilala nila, ay yun po kasi ang nakakapag-avail ng mga ganitong program. Mm-mm. Mm-mm. Oo, nandun pa rin yung patronage politics. Sa San Fernando, ano-ano yung mga pinatutupad na provisions ng Solo Parent Act, Teacher Mary? Ngayon po kasi kahit na lumabas nga po yung expanded natin na Act for Solo Parents po, uh, bali yung po kasing dapat, 'di po ba, na naaprubahan, meron pong 1,000 pesos Mm-mm. ang Mm-mm. isang indigent po na solo parent. Pero dahil yan po, ka-approve pa lang po, kailangan po kasing ilagay po natin sa ating pong supplemental budget. Dahil Okay. wala po yan sa original po natin na budget allocations for the year 2023. Meron Oo. din po tayong tinatawag na nakaka-avail na rin din po ng discount ang ating pong mga solo parent at rate of 10% po. Pero ito ay lalo na po kung ito po ay tungkol sa vaccines, medications, milk, diapers. Yan po, meron po tayong basta ang anak po nila is below 6 years old. At siguro ito yung pagkakataon para mag-iwan tayo ng mensahe sa mga nanay natin. Kausapin mo, Lorraine, ang nanay mo na nasa Mindoro, sabihin mo sa kanya kung ano ang nasa puso mo, at bilang nanay din, kung anong mensahe mo naman sa mga anak mo. Para po sa mga kapwa kong mga nanay, magkaisa po tayo, magsama-sama at mag-organize mga kabutihan upang patuloy na tumindig sa ating mga panawagan.
Hindi na lamang po tayo nanay sa loob ng bahay. Mga nanay po tayo, mga leader po tayong kababaihan na patuloy na laban para sa ikauunlad ng ating ng ating tahanan at ng ating bayan. Ayun po. At para din po sa ating mga anak. Ayun po. Para po sa aking nanay, Happy Mother's Day po. Pasensya na po kayo at pag nag-celebrate po ng Mother's Day ay napakalayo po. Ayan po, mahal na mahal ko po kayo. Alam niyo po yan. Po, sa mga nanay na katulad ko, there is no such thing as perfection. Along the way, magkakamali po tayo. Along the way, sasabihin ng ibang tao, you're not a perfect mom. Hindi po importante. You're not looking for perfection. You are looking for children na lalaki po sa society that they will be proud as a person, na buo po yung pagkatao nila dahil may isang nanay na buong-buo pong nagmahal sa kanila. Pero yung pagmamahal po na pangahawakan po natin sa puso natin, sa mga anak natin, ang wag na wag po nating bibitawan. Dahil yun lamang po ang isang motibasyon na meron tayo, yung pagmamahal na meron po tayo para sa kanila. Sa nanay ko po, you're the cutest mom I've ever seen. Pinaka-cute na senior na I want to be like you when I grow old. And you still treat me like a baby na 9:00 na, wala ka pa sa bahay. So I think that is more than enough for a mom like me also, na malaman ko na ang nanay ko ay nandyan pa rin. Katulong ko po siya sa pagpapalaki sa mga anak ko. So you're the best mom that I could have, dahil nag-iisa ka lang, and I would love you to spend the rest of your life with us, and I will never leave you. Ayan. I love you. Thank you, Teacher Mary and Lorraine. Ako, pinaiyak nyo naman ako. Ako naman siguro it's my turn to say, Happy Mother's Day in heaven, Mom. Happy Mother's Day kayo sa mga nanay nyo. Ako naman magsasabi sa inyo, Teacher Mary, Lorraine, Happy Mother's Day to both of you at sa lahat ng miyembro ng samahan ng mga kababayan sa Barangay Campus at sa Lorena. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nasa CSWD ng LGU ng San Fernando. Happy Mother's Day sa lahat ng Fernandino. At syempre kay Mayora, Vilma. Happy Mother's Day to you. Happy Mother's Day sa ating lahat. Thank you very, very much sa inyo. Tuwing ikalawang linggo ng Mayo, ipinagbubunyi natin ang araw ng mga nanay. Pinasasalamatan sila sa kanilang sakripisyo para sa pamilya, sa pamamagitan ng regalo, pagbati, bulaklak, at iba pang klase ng selebrasyon. Pero sapat na nga ba ito para ipadama sa mga nanay at pasasalamat natin sa kanila bilang mga mahalagang miyembro ng ating lipunan? O kulang tayo sa mga konkretong plano para mapagaan ang buhay ng mga nanay, maisulong ang kanilang kapakanan at maprotektahan ang kanilang karapatan? Alam nyo, merong papel na ginagampanan ng ating lipunan, lalo na ang Estado pagdating sa pangangalaga sa mga nanay. Hindi po biro na magbitbit ng bata sa loob ng 9 na buwan. At pagkatapos noon, magpasuso ng bata at alagaan sila maghapon magdamag. Ayon sa mga panauhin nga natin, ang pagiging nanay ay isang trabaho kung saan wala kang option na mag-resign. Double burden din kung tawagin ang sitwasyon ng mga working mothers, sapagkat pagkatapos ang 9 na oras sa trabaho, uuwi sila para asikasuhin naman ang mga gawaing bahay at alagaan ng pamilya. Dahil babae sila pa rin ang kailangan gumawa ng housework. Walang pahinga, hindi ba? Hindi rin naman natin pwedeng i-overlook ang sakripisyo ng mga stay-at-home moms na 24/7 din ang trabaho at ang kanilang kontribusyon sa lipunan dahil lamang walang financial return ang kanilang ginagawa. Pero hindi totoong walang financial return kasi ang reproductive function o reproductive role ng mga kababaihan sa ating lipunan ay may tiyak na ambag. Kanya nga tinawag siyang reproduction eh. Kasi sa isang banda,
yung puwersa sa produksyon, yung mga manggagawa, ay nalilikha sa pamamagitan din ng paglikha ng mga nanay ng bagong saling lahi. Kasi yung mga nanay, sila yung nagbibigay buhay o nagsisilang sa bagong mga miyembro ng mga ng lakas paggawa sa ating lipunan. Mahirap din ang sitwasyon ng mga solo parents, lalo na yung mga indigents, yung mga mahihirap, yung poorest of the poor na tinatawag. Nabanggit nga kanina ni Lorraine ang pinagdadaanan ng mga solo parents dun sa kanilang lugar, lalo na sa Maynila. Sabihin na natin na ginagawa naman ng pamahalaan yung kanilang bahagi sa implementasyon ng Solo Parent Act. Pero just the same, hindi lahat nakaka-access nito dahil meron pang patronage politics na tinatawag. Para tulungan ang mga solo parents, isinabatas ang Expanded Solo Parents Welfare Act kung saan pinalawig ang benepisyong matatanggap ng mga solo parents. Okay, nandiyan ang 1,000 pisong subsidiya para sa minimum wage earners na solo parents, mga tax exemptions, pag-prioritize ng gobyerno sa poverty alleviation programs kagaya ng livelihood training, scholarships at local housing. Pero kailangan pa natin makita kung paano ipatutupad yan. Ang tanong, ito bang mga ginagawa ng pamahalaan ay tunay nakakatulong sa kanila? Siyempre, ang mga nagsasalita na ay ang mismong mga solo parents. So yung solo parent ID natin, paigtingin pa siya siguro dahil sa mga nangyayari ngayon, parang hindi pa talaga siya parang kilala. Parang kung bibili kami ng gatas or mga gamot, parang hindi pa talaga siya na-identify ng iba't ibang establishments natin dito sa Pampanga. Hindi po sapat yung pagkilala sa mga ID. Katulad po nung 10% discount, kailangan po dapat po ng mga benepisyo ng mga solo parent dapat po talagang ma-implement. Kasi karamihan po sa mga solo parent talagang lang po, limited lang po yung nakakakuha. Alam ko po meron dapat kasi yun po yung napalitaan ko sa news. Kaya lang as of now po, actually hindi ko man na sila nagagamit. Wala po, hindi ko po nagagamit yung 7 days leaves kasi JO po ako. Problema rin ng mga nanay ang access sa reproductive health dito sa Pilipinas dahil sa kultura natin. Medyo tabu pa rin hanggang ngayon yung usapin. Kaya limitado ang mga programa natin para rito. Hindi ba't pahirapan ang pagpasa ng Republic Act number 1035-4 on Responsible Parenthood and Reproductive Health of 2012. Kanina, sa kwentuhan natin, nakita natin kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ng mga kabataan na nagkakaroon ng hindi inaasahang pagbubuntis. Ayon sa United Nations, isang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na insidente ng teenage pregnancy sa ASEAN region. Isa sa bawat 10 live birth ay mula sa mga kababaihang edad 19 pababa. Paano ba alagaan ng isang bata? Lalo pat kung wala namang pera. At paano ba inaalagaan ng lipunan ang mga batang nanay? Biktima rin sila ng diskriminasyon. Pero makikita natin ang double standard dahil ang mga lalaking nakabuntis, madalas naman mas matanda sa babaeng nabuntis, hindi nakakaranas ng ganoong katinding diskriminasyon. Malaking usapin din ang violence against women na isa sa mga pangunahing social problems sa Pilipinas. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, isa sa bawat 4 na Pinay ang nasa edad 15 hanggang 49 ay nakaranas na ng physical, emotional o sexual violence mula sa kanilang partner o asawa. Ayon sa Philippine Commission on Women, delikado ito para sa kalusugan ng mga kababaihan at sa kanilang kapasidad para makapag-ambag sa lipunan. Sa kabila ng dinaranas sa pang-abuso ng ilang mga nanay, tinitiis na lang nila ito para manatiling buo ang kanilang pamilya at hindi mawala ng isang magulang ang mga anak. Lalo na yung mga walang financial capacity at nakaasa lamang sa kanilang mga asawa kahit na sila ay sinasaktan o binubugbog. Isang malaking tanong, paano nga ba natin napoprotektahan ang mga ilaw ng tahanan kung mismong sa tahanan sila nabibiktima ng dahas? Maraming mukha ang pagiging isang nanay. Marami rin silang isyong kinakaharap na hindi natin na-address. Sana ngayong Mother's Day, hindi lamang limitado
sa pagbati ng Happy Mother's Day. Ang regalo po natin sa kanila o sa amin, isama niyo na ako doon, kundi ang pagpasa ng mga polisiya, ng mga batas at pagpapatupad ng mga programang kapakipakinabang para sa mga nanay na silang nag-aalaga sa mga kabataan sa ating lipunan. Binabati ko po lahat kayo ng Happy Mother's Day. Sana lahat ng nanay, saluduhan natin, paramdam natin ang ating pagmamahal sa kanila sa araw na ito at sa araw-araw at sa mga darating pang araw sapagkat walang katapusan ang responsibilidad ng nanay sa ating pamilya at sa ating lipunan. Sa inyo pong lahat na nanood at tumunghay sa ating programa ngayong araw, maraming salamat po sa pagtutok sa Sonia Soto interview. Muli, Happy Mother's Day po sa inyong lahat.